masabihan nyo rin po ang inyong mga kapitbahay na makiisa po sa atin pong layunin na ito. Ito naman po ay maganda po para sa ating lahat. Para huwag naman po mangyari at may mangyari nga po ganito, alam po natin ang ating pong gagawin. Mas maganda po kung kapag nagkakaroon ng ganitong drill ay mas marami ang ating participants para mas maging handa sila, para mas marami yung maging aware kung paano gagawin, saan pupunta. Yung mas permanente po na signage na nakalagay doon na ito po ang ating tagpuan kung sakali magkaroon ng news. Hindi naman po kailangan na lahat ng lugar. Yung mga sa iba po may pick-up points na na-designate. Alam po ng mga tao sa isip, pero mas maganda po din na nakikita. Palakasin natin yung pagtuturo natin sa mga kasama natin dito sa komunidad. Habang po kayo po ay nakaupo kapitana, pwede po natin sa assembly or kung may programa kayo, ibanggit-banggitin po natin yung tungkol sa paghanda sa bulkan.